Magdadrive ako hanggang Baguio. Magdadrive ako para sa Taho. Opo, titigil na po. Opo. Hello guys! Andito na naman po ang inyong pachamba-chambang kusinera, Princess Serah! Na-miss niyo bang pumunta ng Baguio? O mas na-miss niyo ang kilala strawberry taho ng Baguio? Tara! Gawa tayo! So guys, pakuluan muna natin yung tubig. So, pag kumukulo na po yung tubig, pwede na po tayong maglagay ng tapioca pearls. Then, stir nyo lang siya ng stir. Para hindi siya magdikit-dikit. So guys, ihiwain na natin ng maliliit yung strawberry while niluluto natin yung sago. See? Look at the sago. Look at the sago. Oh, 'di ba? Para save time and effort tayo. Same as the last video that we made. Siyempre, ganito yung outfitan natin dahil Baguio to eh. Kailangan, kunyari, lamig na lamig. Gagawa na tayo ng... Ako ba papakita mo o hindi? Sayang kasi makeup ko eh. Alam mo yung sayang yung makeup mo pero hindi ko naman niya pinapakita. Siyempre, while yung sago natin is niluluto pa dahil ang tagal-tagal nito, gawin na natin yung strawberry syrup. Lagyan tayo ng 1/2 cup of water. Ito. Tapos, lagay na natin yung strawberries. Ayan siya. Haluan lang natin yan hanggang mag-thick. So yan, kumukulo na siya. Pwede na natin siyang lagyan ng 1/2 cup of sugar. And halo. Siyempre, ito na naman tayo guys. Save time and effort. Kaya mas lumasa yung strawberry natin, pwede niyo siyang i-smash! I-smash. Pwede niyo siyang durug-durugin. Pakuluan nyo lang siya hanggang maging syrup na yung consistency. O, dapat okay na to. Hindi siya dapat durog na durog. Para meron pa rin kayong... Bakit kaya may nagwawala sa likod ko? Pinadudulas. Naman this time, hindi na ilong ang pagaganahin ko. Dila na. Tikman natin kung anong kulang. Sarap! Promise! Walang halong joke. Tikman mo nga, cameraman. Yun ang matindi, di ba? Di, promise guys, masarap. Tapos, hinaan lang natin yung ating heat to medium heat. Uy, ang sarap niya. I'm so proud of myself. Simpleng-simple lang siya. Halo-halo lang tayo ng halo. Bago natin makalimutan tong ating sago. Halo, spaghetti. Joke lang. Feeling dancer mo. So, let's move on to our silken tofu. Ang main ingredients ng ating taho. Amazing! Nasira ng pako ko. Steam natin siya for 30 minutes.
A few moments later. So, there it is. Ang problema ko ngayon, paano ko siya kukuhanin? Kasi napakainit niya. So, mag-scoop muna tayo. Gusto ko yung magandang scoop. Oink. So, maglagay na tayo ng sago and strawberry syrup. Yehey! Yun! Nakuha ko na! And then, another sago on top. Tsaka, konting syrup pa din on top. So, guys, ito na ang ating strawberry taho.